Mga kwento ni Selmo. <laughs> Bago natin simulan ang kwentong ito mga kagiliw Gaya ng sabi ko Taga-antike din ako At syempre itong karanasan na ito ay nangyari noong mga panahong Hindi pa ako binoo na mga magulang ko Kahit ako hindi ko pa narinig ang kwentong ito nung lumalaki ako pero napaka-interesante ng karanasan na ito para sa akin. Sayang at hindi ko nalaman ang kwentong ito noong nabubuhay pa ang lolo at lola ko. Sana ba? Diba, natanong ko sa kanila. Pero sa mga listeners na may edad na dyan, o baka may alam kayo dito, ito ay tungkol sa nawawalang baryo sa probinsya ng antike Mapagpalang araw Sir Seth Ako po si Fort Totoo kong pangalan Bagamat sa mga panahong mababasa mo ito ay wala na si Lolo Tomas Pero ang kanyang pagpanaw ang nagbigay sa amin ng pagkakataon na isulat ang kanyang karanasan tungkol sa isang baryo Maski kami ay hindi namin alam kung nasaan na ito ang buong akala namin noon, kwentong M.E.M.E. lamang ito ni Lolo. sa talagang wala namang ganitong baryo kaming naabutan noon. Maske ang mga magulang namin. Pero itong si Lola at yung iba pang mga kaanak at kapatid niya na kasing henerasyon nila ay nagsasabing totoo ang baryo na yon. Lalong-lalo na ang apat na taong kabilang sa angkan ni Lolo Tomas ang kanyang kapatid na si Pedro, ang kanyang dalawang pinsan at matalik na kaibigan na sila, Romeo at Dodoy, at ang kapatid ni Dodoy, na sinining. etong lima na ito ay magkakadikit lamang ang edad. Si Pedro ay isang taon ng bata kay Lolo Tomas. Yung iba ay hindi ko na masyadong maalala pero dahil sa maliit ang agwatan ng edad ng mga ito, Nagkakasundo sila, lalong-lalo na pagdating sa maraming bagay. At dahil noong kabinataan at kadalagahan nila ay silang magkakamag-anak ang bumubuo sa isang komunidad maliban pa sa tinatawag na barangay. Kaya siyempre, sila-sila na lamang din ang magkakasamang lumaki, magkakalaro, nagiging mas kilala ang isa't isa at nababante ng isa't isa. Noon pa man, kahit hindi pa uso ang social media o maging ang mga gadgets noon, may mga kabataang pasaway na talagang katulad nila lolo, tumatakas sila. Sila silang magkakaedad na magkapatid at magpinsan at kung saan saan nagpupupunta noon. Sa mga piyesta, sa perya, kasiyahan. Minsan na nga daw silang nakisalo sa mga handaan kagaya ng kasal kahit hindi nila kamag-anak yung kinasal. Basta magsuot ka lang ng maayos na damit. Tapos ay makisaya ka lang at pag tinanong ka, sabihin mo lang na kamag-anak ka ni ganito ganon. Hindi ka na Tapos sa probinsya naman ang mga kapanahunan ni Lolo. Galante talaga pag may kasal. Walang headcount o hindi limitado ang pagkain. Yung parang buong barangay kayang pakainin nun. Paano ba naman ay halos lahat ng kamag-anak ng babae at lalaki nagpapatumba ng kanika nilang mga alagang hayop para katayin at tutuin. Tapos ang pwestuhan madalas ng reception o kainan, kung hindi malapad ang lupa ng ikakasal, sa may palayan, o di kaya sa plaza gaganapin. Di ba, sosyal? Subali ay na nga, madako na tayo sa karanasan na ito nila lolo. Malapit ito sa kilalang Bugang River. Mga ilang oras bago magkatiklan. Alam to ng mga taga-antike. Pero noong mga panahon na yon ay hindi pa tourist spot itong ilog na ito pero maganda na umano ito. Naligo umano sila doon dahil may binisita silang mga kaibigan. Malawak ang ilog na ito. Bali umaakit sila sa puno, tatawid sa sanga, tapos ay tatalon sa ilog na yon. Nag-enjoy sila at natapos sila doon ng mga bago magtanghali. sa kasilan ng halian at nagpaalam ng uuwi. Lalakarin rin lamang kasi nila ito. Naaabot din ng dalawa hanggang tatlong oras bago sila makarating sa baryo nila. Maliban na lamang kung may sasakyang magmamagandang loob na magpasakay sa kanila Nung paalis na sila ay bigla namang dumating ang dalawang kaibigan ng kaibigan nila. Subalay mariban sa kanilang lima at sa may-ari ng bahay na kaibigan nila na tawagin na lamang natin sa pangalang istong, ay dumating pa ang mga kaibigan itong sila Limuel at Josie. Madagdag ko lamang para sa mga magtatanong. Si Estong ay ang dating kabarangay nila Lolo. Matalik na kaibigan din pero lumipat ito malapit nga doon sa Bugang River. Etong dalawang kaibigan niya naman ay mga bago niyang kakilala. Niyaya nila Limuel at Josie sila istong na mamasyal umano sa noon doon sa baryo nila. Tamang-tama umano at may mga kasama si istong. Sina Lolo. Mas marami, mas maganda. Tandang-tanda ni Lolo na Maganda ang ngisi ng magkaibigan noon na hindi mo mawari kung nasasabik ba sila na makilala sina Lolo noon. Nagkatinginan pa sila Lolo at ang mga pinsan at kapatid niya. At nangbanggitin ng magkaibigan na merong kinakatay na baboy sa mismong bahay nila. Hindi na sila nagdalawang isip na sumama. Ito din ang kauna-unahang beses na sumama si istong sa baryo ng dalawa. Dumaan sila sa daang lihis sa pinakakalsada. Masukal, maraming mga niyog, mga palma at mga anahaw. Hindi na nila alam nun. Nakailang liko, kaliwa kanan, wala namang masasabing trail na daanan talaga ng tao. Basta may mga parte na basa ang lupa. Hanggang sa makarating na nga sila dito sa baryong ito, Manghang-mangha sila lolo noon sa kadahilanang hindi mo talaga malalamang may baryong ganito doon sa lugar. Para bang komunidad na may sariling buhay. Pagkabungad mo pa lamang sa lugar ay napapalibutan ito ng mga mayayabong na mga palma at anahaw. Mapuno din sa loob noon. Sa gilid ay mga kangkungan. Pero sa hindi kalayuan ay may mga makikita ka ng mga taong naglalakad mga bata. Sobrang ganda ng paligid. Masaya ang mga tao at wala kang makikitang kahinahinala. Dumiretso sila sa tinuturo ni Limuel at Josie. Masaya sa baryo na yon. Mga nagtatawa ng mga matatanda. Mga lalaki na parang nagtutulungan sa kung ano man ang mga ginagawa. At pinupukpok nila sa kanilang lugar. Tinanong nila lolo ang pangalan ng baryo. Sinabi naman umano ito nila Limuel at Josie pero sa hindi nila maipaliwanag, hindi maalala nila lolo ang pangalan ng baryo na ito. Buhay pa ang baboy nung binitbit na mga taong kakatay. Sanay na sanay sila lolo na nasa harapan ng kinakatay na hayop na yon. Mapakambing baka pato baboy. Kaya dapat walang problema kung manunood sila nun pero tila ba may kakaiba sa pagkatay na yon? Unang una ay napaka ng baboy nung dinala umano ito na nakatali. Umiiyak ito. Hindi ito nagwawala. Ang dami umano nitong luha tapos isa-isa silang tinitigan na para bang may gustong sabihin nun. Nung na ito ay merong itinapal na dahon sa bandang leeg kung saan ito ginilitan. At nung bago pa ito hiwaan ng leeg ay bigla umanong pumihit ang leeg nito paderecho sa kanila. Titig na titig umano nang hindi maganda sa kanila ang baboy. Napakarami umano nitong luha sa mga mata. Nung ginilitan na ito, umiyak ito na parang hindi iyak na galing sa isang baboy. Tapos ay pumikit na lang. Pagkatapos ay bigla na lamang itong namutla at nawala na ng buhay. Tila kinilabutan sila lolo sa nangyari sa kinatay na baboy pero ayon nung magsimula ng magluto pagkatapos nun. etong kapatid ni Dodoy na si Nining, na mahilig talaga magluto, ay naglakad-lakad siya para manood sa mga taong nagluluto nun samantalang sila lolo, nakikipagbanding sa mga kaibigan nila na kumakanta-kanta pa at nagtutugtog ng gitara. Meron umanong napansin si Nining nun, na para bang may mali sa parte ng baboy. Sa pagkakaalam niya kasi ay walang buhok ang baboy Pero ang ipinagtataka niya Merong isang lagayan doon na may nakahalong buhok na itim Na makapal-kapal pa Tapos ay may mga hindi mo maipaliwanag na mga parte na Alam mo talagang hindi sa baboy Yung balat Yung parang braso ng tao Tsaka sa iisang baboy Bakit ang dami naman atang balde na may lamang karne, di ba? At isa pa, iba ang dami at langsa ng dugo na naaamoy ni Nining nun. Maya-maya umano ay merong umakbay kay Nining. Isang babaeng parang kaedad na ng nanay niya. Sinabihan siya na enjoy na muna at makipagsayahan kila lolo gawa ng baka mabangga siya ng mga nagkakatay at mga nagluluto. Pumunta naman din si Nining kila lolo at nakipagkantahan yon. Siya lamang ang babae doon. Pero okay lang. Maya-maya pa, unti-unti nang naluluto isa isang ang ulam. Gawa ng naaamoy na nila lolo ang mechado, adobo, afritada at nilaga. Paunti-unti. Hanggang sa nakita nilang hinahango na ng paunti-unti din sa kanika nilang kaldero ang mga pagkain na yon. Ano nga palang okasyon? Tanong umano ni Estong sa mga kaibigan nila. Nagkatinginan muna si Limuel at Josie bago nagsalita si Josie na Marami lang nahuli ang mga matatanda sa lugar namin na mga dapat katayin. Sabay tinginan nilang muling dalawa na tila ba sila lamang umano nagkakaintindihan. Matapos noon ay kumain na lamang sila ng kumain. Napakasarap umano sabi ni Lolo. Hindi na niya alam kung alin ang pinagkakakain niya pero niminsan ay wala siyang natikmang ganung kasarap sa kahit na saang piyestahan niya napuntahan. Kahit umano amoy ng karne, pag nasisimot niya ay nakakalaway. Parang nakalimutan na nga ni Lolo noon na magkanin dahil halos isubsob na nilang lahat ang nguso nila sa mga ulam na nakahain sa harapan nila. Bundat na bundat umano sila lolo noon matapos ang pagkain. Parang naimpacho pa nga siya kaya naman pinaghainan sila ng tsaa ng mga tagaron. Tawang-tawa pa mga matatanda habang sinasabi kina lolo na, Ngayon ang kayo nakakain ng ganyan no? Gusto niyo ba ulit sa susunod? Kaso ang sunod na pagkain ng ganyan medyo gabi-gabi na eh. Mas masarap lulutuin don, mas marami Salo-salo na yun eh. Namilog ang mga mata nila lolo. Bakit po, bakit, bakit parang laging piyesta sa inyo? Tanong pa ni Pedro. Tumitig umano ang isa sa matanda kila lolo. Isa-isa silang tiningnan. Bago ito sumagot ng mga katagang. Iba kasi ang sinasamba namin Diyos dito Iho. Hindi madamat ang Diyos namin. Binibigay ang gusto namin. Basta sumamba lamang kami sa Kanya. Nabubuhay kami ng matagal. Nakakakain kami ng maayos. At napakalakas namin. Sabay singhot nito sa hangin at tingin sa taas. Matagal umano itong nakatitig doon sabay muling yumuko at tumingin kay lolo. Magtatago ng araw maya, -maya. Umuwi na kayo at mukhang malayo-layo pang tirahan nyo. Basta, bumalik lang kay dito kung kailan nyo gusto. Andyan lang naman si na Limuel at Josie Magpapakita yan kung kailangan nyo. Doon na nagpaalam sila lolo. Maayos naman silang hinatid nila Limuel at Josie hanggang labasan. Pagkatapos ay naglakad na sila sa kalsada hanggang sa makauwi na. Hindi makakalimutan nila lolo ang lasa at amoy ng kanilang kinain noong araw na yon. Natila ba kahit sa panaginip ay naaalala nila ito. Makalipas ang ilang araw ay naging normal naman ang lahat. Hindi pa nila maisingit ang muling pagbabalik sa baryo na yon. Marami din kasi silang pinagkakaabalahan at miminsan lang din talaga sila kung makatakas para sa ganong klaseng gala. Pero may mga gabi umano na magigising si Lolo at naglalaway. At ang huli niyang naaalala ay napapanaginipan niya yung kinain nila sa baryo na yon. Ultimong ang lasa na ni Lolo sa panaginip niya. Lingid sa kaalaman ni Lolo ay ganun na ganun din ang nararanasan ng mga pinsan at kapatid niya. Kaya halos lahat sila, gustong-gusto na makabalik doon. Hanggang sa isang araw, isa sa mga kamag-anak ng nanay ni Istong ang nagsabi na may sakit umano si Istong. Pero pagaling na ito. Dito ay nagkaroon ng rason sila lolo na muling bumalik. Pinayagan naman sila noon. Pagkarating nila kila Istong, tila namumutla si Istong noon na nangangayayat namumutla. Gawa ng maaga pa sila doon ay naabutan nilang nagpapaaraw ito. Sabi ng kanyang ina, nawalan lamang ng gana si Istong at madalas ay sumakit ang tiyan. Kaya nagkakaganon. Pero paunti-unti na umanong nanunumbalik ang dati niyang gana sa pagkain. Pinag-almusal sila ng nanay ni Istong. At matapos nilang makakain ay nagkaroon sila ng oras ng sila-sila lang magkakaibigan. Dito na nagkaroon ng pagkakataon na magsalita si Estong. At ayon sa kanya, magmula umano nang nakakain siya sa lugar ni Limuel at Josie, ay halos mawalan na umano ng gana si Estong sa pagkain niluluto ng kanyang mga magulang. Hinahanap-hanap na niya ang luto sa baryo na iyon. Gusto na nga umano niyang kausapin ng mga magulang na kung pwede ay doon manirahan pag nagtagal pero hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataon. Ang pakiramdam ni Istong sa pagkain ay kaparehas na kaparehas sumano nang nararamdaman nila lolo. Maliban na lamang sa tila ba na sobrahan sa paghahanap si Istong sa pagkain na yon, dun sa baryo na yon. Habang ikinikwento ni Istong yon, Napansin nila lolo silang lahat, naglalaway, na tila nalalasahan na naman nila ang ulam sa baryo. Kaya naman tila nananabik sila ng sabihin ni istong, na nagpakita o mano sila Limuel at Josnyon. Minsang bumisita sa kanila. Sinabi nilang sa araw ng biyernes o mano yung gabing tinutukoy nila na may salusalo at muling magkakaroon ng katayan at handaan na mas doble pa ang potahe sa una nilang natikman. Tila ba mga lulong sa bawal na gamot na napaisip sila lolo na kailangan nilang pumunta kahit sa anong paraan. Kaya naman ang naisip nilang idahilan ay itong sakit ni Estong. Naisip pa nila na kahit magaling na ito ay idadahilan nila si Estong na malala ang kalagayan at sasamahan nila at sa galak nila, pinayagan sila noon. Alas 4 ang dapat ay uwian nila lolo sa eskwela. Pero alas dos pa lamang ay hindi na sila pumasok para naman may oras pa sila para maglakad papunta sa lugar na yon. Hindi pa uso o hindi pa ganun kaimportante ang edukasyon nun. Kaya walang kaso sa mga magulang nila. Pagkarating nila kila Estong, Kita nila na presko ng mukha ng kaibigan. Mga ilang minuto matapos nilang makarating, ay siyang sulpot naman nila Limuel at Josie. Niyaya na silang pumunta doon. Yung paraan ng paglalakad nila papunta sa baryo na ito, para bang kabisado nila ang daan. Makikita na lamang nila ang sarili nila na nauuna kila Limuel at Josie kahit na wala silang trail na nakikita noon. Hanggang sa muli, natanawan nila ang kanilang sarili na nakaharap na sa mismong baryo na ito. Pumasok sila pero ang medyo nakapagtataka lang. Walang mga banderitas. Walang masyadong kasiyahan o inuman na masasabi mong may nangyayaring okasyon. Parang normal pa rin maliban na lamang talaga sa paggabi na. Wala nang nagtatawanan sa labas ng bahay. Walang nagtatrabaho o nagpupukpok. Tila ba may kanya-kanya ng buhay sa kanika nilang bahay ang nasa baryo. At kada kabayan nun, may nakasinding apoy sa labas. Habang papunta sila kilalimuel at Josie, nagulat sila ng may lumagpas sa kanila ng mga babaeng parang pila-pila kong maglakad. Nasa anim na babae yun. Mabibilis. Kahit na ang tigdalawa sa kanila ay nagtutulungan sa pagbitbit ng mabigat at malalaking kawa. Gusto pa sana umanong tumulong nila lolo noon kaso ang bilis na mga babae. Parang minanilamang nila ang bigat na mga kawa na yon. Nang sila doon, nagulat sila Bukod sa kanilang grupo ay meron pa silang nakasamang tatlong mga kaidaran din nila. Isang babae, dalawang lalaki. Magkakapatid o na nakaibigan din nila Limuel at Josie. Pagkarating nila doon ay may mga konting pagkain na. Nagkakasiyahan ng ibang mga matatanda. Ang bulong nila Limuel at Josie ay maya, -maya pa umano ang pinakapagkain. Matatagalan ng pagkatay buhay pa kasi umano ang mga kakatay nun. Siguradong magugutom sila lolo kaya kung gusto nila ay kumain at uminom na lamang sila ng lahat ng nasa hapag. Masasarap naman yon at mabilis matunaw sa tiyan. Nakangiti pa ang mga ito habang sinasabi yon. Patuloy ang kwentuhan hanggang sa makilala na rin nila ng maigi ang tatlong kaidara nilang magkakapatid na sina Lupe, Ikot, at Tino. Hanggang sa tuloy-tuloy na nilang nilantaka ng mga naunang nakahain na pagkain na isinerbara sa kanila. At mga inumin na talagang nilatag doon sa kanilang kainan. Lahat sila ay tumikim ng pagkain na yon. Maliban kina Lolo at Istong. Sa kadahilan ng bukod sa busog pa ang dalawa, ay hinihintay talaga umano nila yung pinakaputahe. Dahil tiyak, ay mas mapapalaban sila doon. Ay naman sa mga kaibigan nila ay masarap ang tinapapak nilang pagkainon. Ang pagiging matakaw nila lolo noon sa kakatayang putahe sa gabi, ang siyang nagligtas sa kanila noong gabing yon bago pa tuluyang lamunin ng dilim ang buong paligid ay napansin nila Lolo at Istong ang isa-isang pagpikit ng tila inaantok na mga kasama nila. Bigla kasing natahimik ang usapan at hindi na makausap ng maayos sa mga kasama nila noon. Sinubukan pang magkwento ni Lolo pero napansin niya na yung tatlong mga bago nilang kakilala na nauna sa kanila. Bagsak na. As in nakahiga na sa lamesa at lupay pa ulo. Samantalang ang mga kaibigan naman nila ni Estong ay unti-unti na rin nawawala sa wisyo na akala mo mga lasing. Maliban kinalimwela at Josina, gising na gising at tinititigan silang dalawa. Maya-maya pa ay kinalabit ni Istong si Lolo at sinabihang umuwi muna sila noon. Hindi pa sana sasama si Lolo pero nang tuhurin siya ni Istong ay tila ba alam niyang may mahalagang sasabihin ng kaibigan. Tomas, pansin mo, parang may mali. Bakit lasing na yung mga kasama natin eh? Hindi naman alak yung pinainom sa atin, di ba? Sambit pa. Ayon pa kay Stong. Kinukutuban naman siya gawa ng bukod sa kanilang dalawa ni Lolo. Si Lemuel at Josie ay hindi din kumain. Hindi kaya may mali sa kinakain ng mga kasama nila. Sa puntong ito, bumalik na sila gawa ng Tinititigan sila ni Lemuel at Josie na para bang nagtatanong ang mata ng mga ito. Nang makaupo ay inapakan ni Estong si Lolo at pagkatitig ni Lolo sa kanya. Nangangalumbaba na ito sa lamesa na tila antok-nantok. Muling inapakan ni Estong si Lolo at doon na tila naintindihan ni Lolo ang ibig sabihin ni Estong nun. Maya-maya ay sumandal na rin si Lolo sa may upuan. Mabuti na lamang talaga at hindi nahahalata ni Lelimuel na hindi sila kumain noon. Numakita ni Lolo si Istong na paarte-arting bumagsak sa may lamesa. Ay pumikit na rin siya sa kinauupuan. Hindi pala inom si Lolo, pero yung pwesto niya na yon ay ginagawa niya sa kanyang tatay kapag nakakatulog sa inuman. Ilang minuto pa umano siyang nasa ganong pwesto nang makarinig sila ng bulungan. Bagsak na. Tulog na. Ayusin niyo na yung pwesto ng mga yan. Nagtawanan pa ang mga ito at nang walang nagising kila Lolo ay sa na lumakas sa mga salita. Tiba-tiba -diba na naman tayo nito. Magaling talaga itong mga anak ko sa paghahanap ng pagkain eh. Unahin niyo yung unang tatlong dumating kasi baka magising yung mga yan. Ayusin niyo na yung apoyan, yung kawa, yung tubig. Simulan niyo na rin ang ritual. Ramdam ni Lolo na binuhat sila ng mga kalalakihan. Kalalakihang madudulas ang katawan. Amoy lumot ang balat. At sa bawat paghinga ng mga ito ay sumisingaw ang nabubulok na Amoy na tila ba walang sipilyo matapos makakain ng ilang nabubulok na karne. Naramdaman ni Lolo na isa-isa silang sinandal at pinatong sa mga uhay ng palay na siyang katapat ng lupang may hukay. Itong uhay ng palay ay kinukuha at nilipat doon para gawing pangapoy sa mga kahoy. Hindi kalaunan ay unti-unti nang naramdaman ni Lolo ang init na nanggagaling sa sindihang apoy na iyon. Hidinilat ng konti ni Lolo ang mga mata. Nakita niyang magkakadikit at patong-patong silang lahat sa iisang pwesto lang. Umuusok na rin ang kahawan Nasigurado siyang may lamang tubig. Maya, maya pa ay may binuhat sila na isa sa kanila. Yung kakakilala pa lamang nilang magkakapatid na kung hindi nagkakamali si Lolo, yun ay si Tino. Wala pa rin itong kamalay-malay. Binuhat ito ng tatlong tao sa paraang nakahiga ito, nakaangat. At ang likod nito ay naroroon ng mga palad nila na parang iniaalay nila yon. Meron silang mga binabanggit na mga kataga na hindi maintindihan ni Lolo na umabot ng ilang minuto. Sabay-sabay ang mga naroroon sa mga katagang binabanggit. Hanggang sa mangyari ang hindi inaasahan ni Lolo noon. Napapikit na lamang umano siya ng hubaran nila si Tino at hinagis sa umuusok na kawa. Pagkadilat ni Lolo ay nakita niyang nagwawala pa ito na tila gustong makaalis sa kawa pero tila ba wala itong lakas? Pero ang ipinagtataka ng lolo ko, imbis na sigaw ng tao ang kanyang naririnigay, iyak ng baboy. Pero siguradong sigurado siya na si Tino yan dahil tumayo pa ito sa kawa at nagwawala nun. Makalipas ang ilang segundo sa patuloy na pagsasalita ng mga naroroon, nang tila dasal, ay nawala na ang pagwawala ni Tino at nang hanguin na nila ito sa kawa. Sa maniwala man kayo o sa hindi. Isa na itong baboy. Buong baboy na tila nilaga at wala ng buhay. Tagaktak ang pawis ni tatay at nanginginig pa noon pero pinipigilan niya gawa ng mamaya ay mapansin siya at siya ang isunod. Binuhat muli umano ito ng mga taong naroroon. Parang hindi nasusunog o napapaso ang may hawak doon sa bagong hangong katawan. Narinig pa niyang sinabi ng siguro ang pinakapinuno ang mga katagang Pira-pirasuin nyo na yan. Simulan nyo ng lutuin. Marami pang kasunod. Tagaktak ang pawis ni Lolo noon. Hindi niya alam pero imbes na matakot ay mas gusto niyang gumawa ng paraan para mailigtas sa mga kasamahan at wala nang mabiktima pa. Nagkakansyawan at hiyawan ng mga naroroon habang naririnig ni Lolo ang mga tunog ng pagtapyas ng mga karne na nanggaling sa hinangong katawan. Ginawang oportunidad ni Lolo ang pag-iingay na yun para tawagin si Istong. Napagkatawag na pagkatawag niya. Gumalaw ng konti. Pinilit nila Lolo na gisingin ng mga katabi nila. Inalog-alog. Siniko-siko nila sila Pedro at Dodoy pero parang bigat na bigat ang katawan nila noon. Hanggang sa kinurot ni Lolo si Pedro sa may bandang singit at doon na nakagalaw ang kapatid pero hindi agad nakasigaw. Nang muli itong kinurot ni Lolo, mapapabangon sana ito pero bigla siyang niyakap ni Lolo at binulungan. Huwag ka maingay Pedro kung ayaw mong maging baboy tinuro ni lolo sa kapatid niya ang mga walang malay na mga katawan ng kasama nila at pagkatapos noon ay tinuro niya naman ang kawa na umuusok noon isang bulong ang narinig ni pedro mula kay lolo aswang at tuon ay naintindihan na ni pedro ang kanyang kapatid sa gitna ng mga matang nakatitig sa kinakatay na baboy ay tila ba nakalimutan sila saglit na mga tao doon. Bukod kasi sa hinahandang lulutuin ng katawan na iyon. Sa may hilaw na karne ay tila ba may mga kumukurot-kurot at tinitikman ito. Kumulong ng dahan-dahan sila Lolo, Estong at Pedro. Gumapang papunta sa likuran ng isang balon. Kung saan madamo, nagtago sa likod ng uhay ng mga palay. Tomas, papaning iba? Tanong ni Istong. Sabi ni Lolo ay may isa umanong kailangang makalabas sa kanila at ang dalawa ay magbabantay sa mga walang malay. Sa huli, napili nilang si Istong ang lalabas nun. Siyempre, paglabas niya sa baryo na yon. Kahit papano ay alam o kabisado niya yung lugar. Samantalang sila lolo naman ay kamag-anakan niya ang halos lahat ng natira. Sa swerte nila, ay tila ba walang sarado ang mga kabahayan. Pumasok sila sa pinakamalapit sa pwesto habang si Estong ay lumabas. At sa isa pang swerte ay may mga nakita silang talibong doon. Yung mga medyo malaki-laking itak sinukbit nila yon. Babalik na sana sila doon sa mga uhay ng palay nang makarinig sila ng sigaw. Kulang yung mga ulam! Dito na nagkagulo. Napamura sila lolo at dagli-dagling gumapang palabas ng bahay. Hanapin nyo! Hanapin nyo yung tatlo! Tumakbo sila lolo noon. Naghanap ng pwedeng pagtataguan nang magsitakbuhan ang mga nilalang na yon, nahanapin sila isinubsob nila ang kanilang mga sarili sa isang silong gumapang sila doon nakarinig sila ng mga yabag ng mga tumatakbo bukod sa mga yabag sa lupa may mga gapang pa sa mga bubong hindi tayo pwedeng magtagal dito pedro makikita tayo Nakita ni Lolo na iniisa-isa pati ang silong nun. Kaya naman gumapang muli sila sa kabilang parte ng bahay kung saan wala ang mga ito. Dumerecho sila sa bandang pababa ng kangkungan. Kahit nasa gilid na sila ng baryo na pwedeng-pwede na silang tumakas ay hindi nila magawa. Dahil hindi nila pwedeng iwanan ang mga kasama nila nanatili silang nakahiga sa kangkungan habang ang mga nilalang sa baryo na yon ay iniisa-isa ang mga kabayan paano kung nakatakas na ang mga yun palabas nang magkaroon ng ganoong katanungan ay agad tinawag ng parang pinuno nila si Limwell at Josie kailangan umano nilang lumabas ng baryo para hanapin sila lolo kung sakaling nakatakas man nang makaalis na ang magkapatid na Limuel at Josie. Sa kanag-utos ang pinuno ng baryo na ituloy na ang ritual. Ilatag na ang nakatay sa may lutuan. Gutom na sila at simulan na muli ang ritual pagkatapos noon. Para maluto na ang dapat maluto. Nang marinig yun nila lolo ay nag-isip pa sila. Muling bumalik doon sa kawa ang mga nilalang. Si sisimulan na ulit nila ang ritual. Kaya ang ginawa ni Lolo nun, yung mga naiwang apoyan sa bawat kabayan, Naghiwalay sila ng kanyang kapatid at mula sa dulo ay inisa-isa nilang kinuha ang mga kahoy sa apoyan na iyon. Habang abala ang lahat sa ritual, ay binato nila ng apoy isa-isa ang bawat kabayan. Hanggang sa bago pa man matapos ang ritual at maitapo ng sumunod na kasama nila sa kawa, ay lumaki na at natupok na ng apoy ang ibang mga kubo noon. Para umanong mga action star sila lolo noon. Sabay tumakbo sila at gumapang muli sa gilid ng kangkungan. At nang magkagulo, dahan-dahan silang gumapang palapit sa mga walang malay nilang mga kasama tubatakbo silang magkapatid habang hawak-hawak ang itak. Pinilit nilang gisingin ang mga kasama pero bago pa man tuluyang makabangon ng lahat, mga angil ang mga narinig nila. Nakatayo hindi kalayuan. Habang pinalilibutan na mga nilalang sila lolo. Tila ba nagulat din sila sa nangyari nun? Ang ginawa nila lolo at Pedro ay hinarangan nila ang mga kakagising pa lamang ng mga kasama. Nakatutok ang mga patalim sa bawat lalapit. Alam nila lolo noon na wala silang kalaban-laban sa mga ito. Pero bago pa man sumugod ang lahat, isang malakas na putok ng baril ang nagpatigil sa lahat noon. Sa bukana. Sa bukana ng baryo. Papalapit ang maraming mga tao na unang naglalakad sila Limuel at Josie na nakatali nun. Habang hawak-hawak ito ng dalawang kalalakihan. At si Estong naman ay naglalakad katabi ang kanyang tiyo na may dalang baril. Sa dose-dose nang pumasok doon, lima sa kanilang armado. Ang galing din ng pagtatago ng baryo niyo, no? Kung hindi pa nagkaroon ng apoy, hindi pa namin matutuntun to. Ililigaw pa kami ng mga batang humahabol sa pamangkin kong si Estong Matagal na naming hinahanap ang lugar nyo. Madami nang nawawalang mga tao sa lugar namin na hindi nakikita. May kinalaman ba kayo? Umangi lamang ang mga nilalang. Maya-maya pa ay biglang sumulpot ang pinuno ng mga aswang sa gilid nila Lolo. At hinatak sa leeg si Pero bago pa man ito gumawa ng kung ano, ay tinutukan ng mga kalalakihan sila Limuel at Josie. Sige, ituloy mo yung kahayupan mo. Itutumba namin tong dalawang to. Humiyaw ang mga nila lang. Ang dalawang to, kapalit ng mga binihag nyo. Lalong nagwala ang mga nilalang na yon pero umatras sila palayo sa pwesto nila lolo. Siya namang lapit na mga tao kila lolo noon. At sa isang iglap ay nagpalit sila ng pwesto. Kasama na nila lolo ang mga tao samantalang si Limuel at Josie ay kasama na ng mga kauri nila. Sa kalagitnaan ng pagtupok ng apoy sa mga kabayan sa baryo, unti-unti ding naglaho ang mga nilalang na yon. Hanggang sa natupok ng lahat ng nasusunog, kabilang na yung karneng kinatay nila na natuyo ng apoy. Nasunog na rin yon. Lumabas na rin sila sa baryo na yon at dumiretso sila sa may barangay. Doon ay sinalubong sila lolo ng kanyang mga magulang. Napag-alaman pala nila ng hapon pa lamang na matagal ng magaling si Estong na wala itong sakit. Kaya naisip nila na puntahan o hulihin sila lolo kung anong ginagawa nilang kalokohan nun. Pero napag-alaman din nila na nawawala nga ang magkakaibigan dahil mismong ang mga magulang ni Istong ay walang kaidi-idea kung saan sila pumunta. Maliban sa sumama sila kila Lamuel at Josie. Naghanap sila ng naghanap nun. Hanggang sa abutan na sila ng gabi, doon na sila humingi ng tulong sa tiyo ni Estong at sa iba pang kalalakihan doon sa lugar. Nang muli silang maghanap, nung gabing yon, ay may natanaw na silang usok at nang hanapin nila kung saan nang gagaling yon. Doon na nila nasa lubong si Estong na tumatakbo at tila nawawala. At sa unahan lamang ni Estong ay may dalawang aninong palapit sa kanya. Na corner umanon nila sila Lemuel at Josie na sumusunod dito kay Istong. At yun na nga. Nang mahuli ay tinali nila ang mga ito. Nagbabago-bago pa umano ng anyo ang dalawa. Tinutubuan ng balahibo. Nagaangil na parang aso. Pero hindi nila ito pinakawalan. Hanggang sa makarating na nga sila sa nasabing baryo na yon. At yun na ang nangyari. Makalipas ng ilang araw na trauma, ilang araw na pagkatulala nila Lolo at ng mga naging biktima, lalo na sa mga magulang ni Tino sa pagkawala ng isa sa kanilang anak. Ay na, makalipas ng ilang araw ay nabalitaan na lamang nila na hindi na umanin nila mahanap ang baryo. Talagang kung hindi lang nagkausok o nagkaapoy ay hindi naman din talaga nila matutuntun yun. Dito na kumalat ang kwento tungkol sa nawalang baryo doon sa parte ng antike. Maraming mga kabinataan ang hindi pinapalabas ng kanilang mga magulang. At kapag may mga hindi gaanong kilalang tao ay kinikilalang maigi bago magtiwala. Pero hindi umano na wala ang mga balitang. May mga tao pa rin biglang nawawala sa lugar na yon. At hindi maaalis ang posibilidad na ang mga nilalang sa nawawalang baryo na iyon ang may kinalaman